Manihapon sa tanan. Hello! Manchisis ako na yan. Hindi naman limukan ako ang charger. Di siya magana, no? Ayos. Mawakunta ninyo, manihapon. Mahaw. Huwag mo ba yung lalaki mo? Huwag kong lalaki dahil. Magandang hapon po. Welcome to kayo. Ay, kaya lang. Diyo. May mais na humay. Inoferan ko siya. Sabi ko, kasi sawang-sawa na daw siya sa work niya. Pagod na daw siya. Offer. Dahil mo, yun ay linya sa mga lalaki sa gay-bar. Ginuupo, pag-ilag mo. Sabi ko, sige ko. Kasi meron naman akong konting pera or may negosyo naman ako na okay naman. Inoferan ko siya na why not bigyan kita ng 100,000. Nay, 100. 114. Pa shout out. Iyaan, shout out ko. Hi! Eat well, ma. For the transfer funds. Allowance lang or Allowance please niya. invest this in a No. Ang allowance, kasi nga mag-i-stop na siya ng work. Siyempre, may anak siya, kailangan Ay, tita, 500,000. Ay, 50,000. Dito know each other kami, okay kami. allowance. Bibigyan ko muna siya ng allowance hanggang sa magbi-business kami. And then ngayon, hanggang sa umuwi ako ng Pilipinas, nagsama kami sa hotel. Nagulat na lang ako, may nag-message sa akin. Yun pala, girlfriend niya na. Na? Di sabi ko, sino to nag-message sa akin? Bakit? Sabi mo wala kang girlfriend. Tapos ngayon may message sa akin. Sabi niya, hindi, ayoko na dyan sa girl kasi sukang-suka na daw siya. Siya na daw laging gumagastos sa babae. Even buong pamilya ng babae, siya daw gumagastos. At the same time, pareho sila ng work. Nag-work din daw sa club yung babae. Na? So ngayon, sabi ko, okay. Pero ano maka siya? Gina-jersey maka siya din. Okay sila kasi may anak sila eh. Sabi niya, ayaw niya na daw talaga sa girl. Mabanta, dahil? Tutunayan ko sa'yo na gusto kita at Giyo. mahal niya na daw ako. Pinakilala niya sa akin yung buong Paano family niya, ha? niya. So naniwala naman ako kasi nakilala ko talaga buong family niya. And they are very good talaga. Ilan yun yung pamilya? Even pinakilala ko siya sa family ko, sa buong buhay ko, ang ex-husband ko lang, which is annulled na kami. Okay. And then sa mga naging boyfriend ko, siya lang ang bukod kami pinakilala ko sa buong family. Na? Kaya akala ko, seryoso na kami, okay na kami. Tapos, nagulat na lang ako. Actually, pumunta pa kami buong family niya sa Thailand. Nag-business kami. Buong family? Yeah. Family nila. Kasi talagang Diba, verbota ka, eh. tulong ko sa family nila eh. Kasi nga, gano'n naman ako kahit hindi sa... Ngayon po ma'am, Ngayon, nung pumunta kami ng Japan dahil sa business din. Kasi Namaya sa pagsiyuyaan. Ay, kita ka sa message ay, sa mga benta paan. kami ng Diamonds and Gold doon. Ma'am ka, chismis ka sa Roel. Nalugi yun. Eh, ay, hindi naman, ayan, nalugi. Na-delay kasi naano ko. Nalugi din ako ng mga suppliers. And then, umuwi na kami pumunta kami ng Dubai din. And then sa Dubai, okay naman lahat eh. Siyempre, normal lang pagkatayo na Tulugay na sila. falling out ma'am. What? Duwi na ba? Pilipinas. Kasi natupag tayo ka, natupag ano. Na-depress na daw siya. Which is, I really don't know bakit siya na-depress. Did you later find out na yung girlfriend niya dati, he did not actually let go of that girl? No, wala na daw sila eh. Actually, yung girl is may boyfriend na. Nagpo-post na nga, nagmamay. Umagal niyo. Wala na daw talaga sila. And ayaw niya na daw talaga dun sa So, ex ngayon ko. po ma'am, what can we help you? Actually, yung huli kong pinadala sa kanya, para sana sa business. Actually, pumunta ako sa Rocky Tulfo para sa awareness. Yes ma'am. At saka ipaglaban yung pagkababae ko. Alin, niloka niya ako eh. Alam mo yun, hindi naman about sa pera eh. Pero syempre, About karapatan na ko square rin tagi yun. hapon dyan. Ang huli, nung una, mga bigay ko sa kanya, hindi ko kailangan yun kasi bigay ko nga sa kanya eh. Ito yung huli na for business. Ayun ma'am. Actually, kaya ako po natanong kanina, was there any specific purpose for the transfers? Taga-dama din ka? If we have specific purpose for the transfer, and we Nga, did not ano, receive kaya purpose, then we Beti ka, Davao o Kuan. Yeah. mistake. Yes. So, Bisaya siya? Yes. Kaya. Diyo. nasabi niyo Ako ma'am, ka. that you Butas. gave him how much for a business? Lahat para sa business siguro. Hindi ko na matotal sa dami. Like cash, may phone, may transfer. Hindi ko na alam. Pero Alin po dito yung for the purpose of starting a business? actually, recently lang eh. Like 3 weeks ago, 2 weeks ago. Kailangan ko 4 million. Yan na ang kailangan ko. For millions na nagastos ko. 1 million lang hinihingi ko for the business na hindi naman natuloy. So, first of all, inaamin niyo naman po ma'am, yung transfers, yung allowances, yung ganyan. Yes, hindi ko Bigay niyo naman kailangan. yun Kasi ng... bigay ko naman yung puso kong binigay yan. It's okay. So, your... Ako na lang, uyabad dahil, 100,000 aman? Sagot ko eh, sagot ko lang ang buhok. Yahay anak.
At Dahil saka ay mahal mo sa laki, gapong yung laki dahil. Okay lagi. oo, pinatago ko sa kanya. And then, He's still in possession of his... tapos ang pinalabas niya is nawala daw. Tapos I found out na hindi pala nawala. Gwapo ang laki. May nagsend sa akin ng picture na suot-suot niya. Grabe, di ba? Full of lies. Grabe, full of lies tong lalaki na to. Okay. Sir Gino, magandang hapon po. Si Atty. Tungol. Manta, dahil lang kayo ha. Sir Gino, dito po sa aming tanggapan si Ma'am Esther Camacho. Kiniklaim niya po na may mga pinadala na po siya sa inyong mga pera para po sa certain business investment na hindi naman na po napunta sa business investment na yun. Tama po. Yes po. Yes. Okay. Willing po kayo ibalik yung pera na yun kay Ma'am Esther Camacho? Actually po, attorney, Mobile, kasi pinagin ko po niya ako naman po ng trabaho po. Ngayon po, trabaho po ako doon sa Japan. Pinangakuha niya po ako na Sa Japan sila nagkita. yun po na commission. Japan ba? Na-ibenta po namin dito, nalaman. Ang galing naman niya, Or. Talaga po ako doon at Hindi na pala Japan, pinag-negosyo po. So basically, kino-confirm niyo po yung story ni Ma'am Esther Camacho na marami kayong businesses na sinubukan po umpisahan. Nangako po siya na sasamahan niyo po kayo sa mga businesses na Hindi yun, mo sir. po ang mga laki sa bar. Kawal na kayo sila. Okay na sila day. Po siya sa inyo ng Saka, pangkukunan. Hindi niyo daw siya pinukunan sa isang business. At sabi niyo yes kanina, sir. Nasaan na po yung pera na yun, sir? Naangat lang. Nasa inyo pa rin. It's still in your full possession po, sir. sabi ko wala po umuwi, pinagulong na po ako. Pero sinabi niyo nga po kayo na tinanggap niyo po yung amount na yun for the purpose of starting a business, correct po? Depression ko po, ang pinigay na po yun na noong time po, iniwan ko rin po kasi yung ano po eh. At ano, ito po yung mga business po niya na in-offer po sa akin. Okay. Pero sir, ano po ang justification niyo kung bakit yung 1 million po na yun ay hindi napunta sa purpose? Yung po 7 million po, sir. Magkano po total, sir? 700,000 po. Okay. Yung 700,000 po na yan, sir, assuming or going that is 700,000 pesos yung total sum na pinadala sa inyo, ano po ang depensa ninyo, sir, kung bakit hindi siya napunta doon sa negosyo yung gustong ipatayo ni Ma'am Esther Camacho? Hindi na pag-ako, mangyapin pa ninyo. It's been how many weeks since you have... Grabe kung di mo masali din ka sa lalaki. Million. Uy, For 1 month na po. 1 month. At sa 1 month po na yun, may amount ba po ng pera na yun na napunta sa pagpupuhunan ng negosyo? Actually, wala pa po ako na-start. Meron cellphone. So, wala pong problema kung ibalik natin kay Ma'am Esther yung sila niya po pang puhunan sa inyo. Ito po, sasabihin ko po. Okay. Meron po talaga akong pera bago pa po kami matalaga. At meron po akong Natisbit pa rin yung inumin. Dali lang kayo. I respect the fact that you were employed at may pera po kayo bago kayo nagkakilala. Ang concern ko po nga is that hindi namin complainant andito po sa studio claiming for that exact sum of 700,000 pesos na pang negosyo po na yun. Like you said, you admitted na hindi po siya na pang negosyo. Actually, paano naman po yung ano po po? Yung pinaghirapan ko po dun sa parang sa Thailand and Dubai. Paano naman po yung iniwan ko po yung Wala din nila eh. trabaho ko po. Pinigay ko po Nagay ang luto. Sabi na bench na wala. Ang pagkakas din. So you can question na yun. Yung Thailand namin, para yun sana sa amin at saka sa family niya. I spent 4 million of that. wow. Yung Thailand namin. Para kaya nga kasama ko lahat ng family niya sa Thailand. Kasi nga pang negosyo sana namin sa akin at saka sa family niya. Pero na-mismanage na tubig. Dapat na ako ma-depress eh. Kasi I spent 4 million pero na-fail. So ano karapatan niya para ma-depress? I live life Kasi kita depress na niya. Uy, I'm spending money on an attorney o pera pa sa cash. In a 2 months, almost 2 million. Pera pa sa cash niya na. And then yung sa Thailand namin na pinangakuha ko siya, yes, kung nag-work din sa Thailand, I spent 45 million sa Thailand, sa Japan. Yeah, that is correct. Kung hindi yun nag-fed, baka more than a million pang ibigay ko sa kanya, which is alam niya na nalugi din yung Japan namin. Pero the business engagement fell through. Yeah, na-fed talaga. Kasi nga, niloko kami ng supplier kasi na-late ng 3 months, nag-cancel lahat ng customer namin, which is lahat ng diamond nandun sa Dubai. Alam niya yun, ang daming cancel. Okay. So,
sir, yun naman pala. It's not that she breached her promise to give you a commission. Bumagsak Ang tubig yung yan business, ito. sir, and Ang tubig na. Tunay na bumagsak ang business sir, natin. during the time that you were together, as far as I understood, and as much as I would advise people to follow the same path, binibigyan po kayo ng allowance, sir. Oh yes, ang allowance is more than. May nag-input sa may allowance ko. Yung 100,000 po na sinasabi ng monthly ko po. Ay, gay mga ka, gay. Po kasi yun, attorney. Iya, ang cute kay mong manika ay kabalo mong kaon. Asan na pupunta, sir? Yung 100,000 allowance, sir? Kuya, kayo kag mascot ron nata. Ano kayo ng chismis pa? Wala. Friday, sir, yung 100,000 po, di ba nakakalo sa iba Lugi. pong pera na kanyang pinapadala siya? Pero malayo niyo pong nagagamit Hi, Kuya Kai. Hi, JC. Naong ni Rowel di maitsura, gag. Sakot ko ko na kung kita ni ang good. Kasakot ba eh. Titres. Kasi yung anak sila dyan. Sa akin na magwangan. Diba? Kaya na ka. Ako. Ito po, sir. Let's focus in on the issue here. Si Ma'am Esther Hindi sapot ang mascot. received the capital that she sent you in the amount of what you said is Kaon sa ampalaya, Rowel. investing to pay. Sabi niyo, nasa inyo yung pera, it's been a month, hindi niyo pa po siya nagbabalik. Parang bakpan ka ng mga Rescind that deal, di ba? Rescission tayo, balikan tayo. pamanika naman, lihok na. Balik niyo po yung Hindi ng tulpo. Agay. siyempre relationship. How about that? Gwapahan, binimika, oy. Na. Mauna. Mo na yung pinakadali nga istorya na gamit ang kwarta. Sir Garrett, eto lang to ha, within 2 months lang to. Wala na kami sa Japan, wala na kami sa Thailand. Yeah, that is 2 million. Ito po yung Yeah, labas pa po doon sa capital. no, that is only his allowance na pinadala ko sa kanya. Uy, That is 2 kagasto ba niyo mga pagkalalaki? Yan. Okay? Ma'am, do you mind? Sorry to say he's a big liar. And then, one more thing, lahat kasi sinungalingan, sir. May mga patunay ako na lahat kasi sinungalingan. Siguro simula nakilala ko tong guy na to, Lies. since before, siguro I spent around 4 million to 3 million. Wow. Yeah. Yes. Eskwela that is ka, true. bro, kay Maraming broken ka. magpapatunay niyan. Ang daming Kay magpapatunay. bro. Pero minsan na daw yung nag-propose sa'yo. Eh, actually, propose na yun. Wala ka kwenta. May yan po yung pinakita niyo po. Ito po yun. Eh, so Thailand yan. Chika lang yan. Fake proposal or whatever. Nilalaro lang. Ma'am, do you mind if I mention to the listening public Lagi mo iyod, the Len. rates that you transferred? Yeah. June 13, 50,000. June 21, 100,000. 24 of June, 40,000. 22 June, 100,000. June 13 ulit, 50. So, sir, saan na tong mga to? I mean, hindi na nga po kaligid ng aming complainant, pero hindi pa rin po kayo capable yung sa ipagbalik yung 700,000 sir, na nauutal lang sa account. This is more than me as a... Ang hinihingi ko and then yung mga gamit ko. Sir, medyo malaki po sir eh. We have the plan first to prove it. Maybe you can just tell us, sir, kung saan niyo po nagastos? Ano saan po nagastos? Eh, nagamit po yan sa condominium po. Anong condominium? Sa region po. At lang. Kinuha niyo? Ayaw ta ba? Well, it's your money, di ba? Pero sir, Agwa, nag-usap si Rowel, di na ko makita ang liog. dala para sa negosyo eh. That's misappropriation, sir. Ang iyong anak, baka dito. Ala! Balik-balik sa ginipahinto ba? Pagkaman, ang iyang pinulang tagwanan. Palat-talap, pero di yung mga ginasunod sa G-Park. Uy, sulit ako. Kabulsik. Bugo. Te, magunsa mo karong kadayawan ni mascot. Gag. Parapol yung Pero hindi, she absorbed the losses, sir. Lagwa na. Second, sir, hindi po responsibility Angit, uy. ni Ma'am Esther Camacho yung Uy, porta. ang tagulay. wala po, you're not married, she's not your mother, there is no relationship binding between you that would Thank obligate you. her to support. So,
Sir, Ano? hindi po ata magandang defense dun sa allegation niya ng Kaya pag-e-staff ko na live. ano gagastusin ko sa sarili ko. Because basically, that's an allegation na minasappropriate po for your own benefit yung funds na binigay ni... May future si Rowel ug iyaan. Yuli na mo yan. Hindi ako nakapag-work na maayos. I lost my business. Sir, you wanted me to say Mentally something? torture ako. Na-lost talaga ako lahat sa kanya. Believe me. So nag-close na iya ang mga bench dahil. Hindi ako naniniwala sa ganun Ano na sa sa down lahat ng mga Nawala. nakakita ko, Nakasagot ko. sobrang nag-down sa akin. Ito yung pinaka-worst na nangyari sa buhay ko. Na which is, alam mo yung kung pwede lang ibalik? Gusto ko Pakidlat o yung black eh. talaga ayoko siyang makilala. Bukod niyo. I swear. Kung alam niyo lang ngayon ako na sa Dubai sobra, alam niyo ba ang dami ko pag i-refund ng pera sa mga customer ko? Then wala na eh. Mentally, wala na talaga nangyari sa akin. As in, ubos lahat sa akin. As in, totally ubos. Kaya nga sabi ko nga, gusto ko lang tapusin itong Rapid Tool ko and then I have to move on at makapag-work ulit dito sa Pilipinas para ma-refund ko lahat ng mga resellers ko sa Ginto. Gusto ko i-refund ang mga suppliers ko. Gusto kong bayaran kasi ganito ako eh. Alam mo yun? Di na ko makita ang kwintas na sa liog di ay. Ang nangyari sa akin. Buyag naman si Rowel. 4 months? Na-curious lang ako, paano siya nanghihingi ng pera? Like, ano yung nililisan niya? Bakit is ako nagbibigay? Kasi pusa ako, kasi bakit po kayo nagbibigay? Kasi nga, I promise din, kasi wala siyang work. Kasi walang work. Yung ibang family niya nasa atin. Nasa Dubai pa ngayon kapatid niya. Bilis ko lang sa kurang ko. Kasaanin. Stand by niya sa everything. Naglisod na si Rowel og usap. Usap. Masangko na iyang suwang sa iyang liog. Ako lahat. Marami magpapatunay na ako lahat. Gisapot na minaw si Rowel pero sigya pug uhungit. Telling us right now, you are incapable of earning the 700,000 pesos as you claim. Pabalik kay Ma'am Esther Camacho. Gana, ang pera niya. Anong pera mo sa 700,000 na pinadala niya? Ay, nakalo, uy! Magkatawa. Jambal eh. Magkatawa mo sa taglo. Manong di lain daw. Ano man na? 700,000 na pinadala ni Ma'am Esther Camacho. The math does not compute, sir. Kasi Ngayon lang I ito ba? gave you 700,000 pesos. Ngayon naman yan. Pinakadok. Dili niyo siya nag-chismis si Ruben na nag-live ko. Trying to get it back. And you're telling me, mabawasan mo. Saan man kang kamukatel mo ite? But in the first place, you contributed nothing doon sa 700,000 Ay, na. kumite. Paano po yun, Sir Gino? Kasi, as much as possible, Sir Gino, I don't want na wala pa tayo sa criminal prosecution dito. This is basically a request for rescission, refund by complainant's money. Simple po. Yes, sir. Yes, sir. Please go on. You give me time, I'll give you time. Sorry po, ganito po kasi, nalapunta po kami sa Wala di guli ang rep ni Ruben. Puro kuan. 300,000. Puro karni. Okay. Go for it. Personal lang po. Alam na po yan. Yes, sir. Yes, sir. Pinadala niya po ako muna po ng Ay, iyaan og binibuang. Binibinuang. samantalang daw po. Ngayon po, hindi na lang po pinansin po yan. Honey, my love. So sweet. Cancel, Cancel. Another set. Iba pang palipas or Wala sa kabalo, asa ta mag-perform. wala siya. Dito na basta. Mag-order. Grabe po nimo, uy. Ako sa allowance ng 100,000. Daog na kaayo ko, uy. Kayo. Hi, Mika Ging. Sa Thailand. Ngayon, pinangakuha po yung mga Binigyan niyo ng opportunity sa family. Pero, let me, Ganda na. Ay, lalo lang. susunod ko sasabihin. Honey. Sana pa mo na? Person, ma'am. Sana ba mo? Sino siya? Bongbong? Mga bongbong? Yung parents. Yes, oo, yan. Yeah, ano talaga ako? Yeah, nagmahal eh. Sumobra ako nagmahal. Looks like I don't need Uy, at si Gino John Gomez. Shout out sa imo, Gino John Gomez, ha? Wala sa akin lahat. Okay ka manghut-hut, Gino John. Oh my Saan ni si Esther karon? family niya, tapos kasalanan ko pa na dinala ko sila sa Thailand na nagnegosyo kami kasi pag nag-click sila, di naman na magbe-benefits, hindi naman ako
Ah, magdang. Papa, man. Gas na. Isip mo kasi ito. Schedule of payments. 1 million in two receivable dates. Sino nakatindog si Roel? 4 million. Pero sa cash and everything, sir. Wala. Kompleto ako lahat yan, sir. Kompleto ako. Wala akong pangalan sa kanya. 1 million, tsaka yung mga alahas, tsaka yung laptop dapat na para sa business natin. Tsaka yung Rimowa. Rimowa na ba? Imagine, dalawang bag na Lamig daw kanya ng ante. yung Rimowa. Wala. Maka-addict daw, no? Dili good. Wait lang. Ito daw? Mahal kay ang Rimowa nga luggage. Ay, pila na. Kaya magukuto. Ah, man to, sir. Pila na yung Ang mahal, uy, mga 100,000 na siguro na pati. As in? Ah, sir. Hugday daw. Nais kita sa pondo because sabi mo pagkatanggap mo ng pera sa akin, sabi mo hindi ka na masaya. Ana ra, day. Day kong kwarta, te. Tingnan ko malipay. Siya masaya. Nagulat naman ako. Paano siya hindi naging masaya? I live life to the fullest niya siya. Bakit? Sige. Bakit mo kayo? Bakit, sir, bigla na lang po kayo hindi masaya? Kasi nakuha niya na yung pera. Sino nag-recruit sa kanilang unang Dubai? During that time, business niyo yung dalawang minister yun? Gusto ko na Same kami, gitu. Paano ka nasama doon? Bakit yung mga kapatid mo yung pinasok doon? Actually po, pinag-ito na po ng trabaho. Matagal na po yung kapatid ko nagtatrabaho po sa law firm. And then, Malisod kayo, makuhan ba? pinilit na po. Gino, ganito. As much as Trending ba siya sa tulog po? legal recruitment, that would also expose you to legal repercussions kasi nga at that time, kayo pa naman nagpapatakbo ng business na yun. And kapatid mo sila, you would have told them to stop, you know. We have life selling with that. Meron akong life selling na magkasama kami. Yes. Ala, nakalaite. Kita niya. Nagamit. bot, emoji mo. Stress ka din. Talaga sa inyo na 1 million pesos. Let's say 700,000. Sige. Assuming, for argument's sake, 700,000. Saan yan nabasok sa kanila? Ha? Nagkakaan, tikpan. Nabasok na po ko nga. Ang talay. Kapay ka na ako. Di tayo pila. Kasi si Pila rin ka? Yes. Yung pila ka? Ano na meron? August. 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 15. 15. Ano kasi pila yung kasi? 12. Birthday na ako ang 16. Birthday na ako 16. Ano? Wait. Ate yung ane, 50, kami 30. Ano? Hindi pa man nanilig ng umurang bukan siya. Ano ito? Pwede pa kayo nanilig. Ano ito? Ano? Ano? Ano ito? Pila ka na mo natay sa Lucky Well. Sa kalibo, ano? Tagadiwan na? Hindi ko. Kada maglukluk. Hindi na ko magdakita sa yung anak dyan. Hindi na nagtatakahamon niya. Hala, bako hindi mo tindahan. Nakatagal. Mulimit ng bayak ko yung kwarta sa lalaki sa mo-reach na kanyang anak nga limit. Depende siya sa now. Hindi sa dito.
Puro na sa uric ay. Hi, Yang from Tagum. May gabi, hi, Pubiken. Nandito ka na naman. Ito, Bongle? Ha? Ha? I don't know. Tama din, umaga ino. Ha? Ito, ito na sa tubig. Ano sa mo? Magkarakol. Yung enjoy. Ha? Sabi mo event. Dahil, una ka na, guys. I think right now Gina is not in a position to defend himself. Hindi ko lang naman siya i-defense sa akin. Sir, everything. Wala naman siya nag-iisip. Hindi siya nag-iisip. Di pa mo si sana si Tigit. Wala naman na, kaya na. Wala naman na. Kaya ni Chef. Oo. Ayaw, ay mo nga. Mais. Believe me, madam. Opo, ganito na lang po. Bibigyan po namin kayo ng chance na makapag-usap po ni Sir Chino. Sasamahan na natin po siguro tayo natin. Dili, ang feeling na mo, nagtulpo lang na siya para mapainom sa mga kuan mo, sa mga reseller na wala niya bisibatan. Ano na? Ano na? Ha? Ito mo kang ginunan? Man na. So, kung saan yung masutin mo ato, binimake ka. Ha? Parehas sila mali dahil. Pero wala tayo mahim. Nagugmaan man ang baid dahil. Okay. Muna kamo, sunod gani, wala man ko nag-discriminate ha, pero kung makailang mo og ka ng mga yung anak na nag-work sa bar, murag pagduha-duha sa siguro mo, murag lisod ka ayon mo ingon nga in love na dayon mo. Kay ang nature man gud sa ilahang work bang murag kanang every night na sila makailang nga mga kuan, nga mga lain-lain nga tao. So how sila mo tawag aning mo ulog-ulog. How sila mo ulog-ulog dai. So ikaw nga mabaw kay kagkuan kasing-kasing aw. Na, basta kontra kay, depressed ba siya? Masud ka sa bulsa. Kanang depressed siya na. Siyempre, basta depressed ba kaya, naitao mo kumport-kumport si mo yan, lambing. Siyempre, madala jud ka. Dala jud ka. Utok gid gamita guys bago taler. Walang Mo iba jud ba? na ako maingon dai bago ka mo bikang kang dai paganaha sa nimong utok kung tama ba na imuhang ginahimo. Dahil mabasa ko makapirate ko dahil. Ay, tama Sa rin. Facebook ko dahil. Natabang man niya ako ang inunan. Naparat mo kayo ganyan na. Pero naagi na kabuang Roel. Kalaki. Nabuang na ko ato kay na trader man ko, gi-comfort lagi, i-comfort dai. Complar. Gig o sa barkada. Mo naman to, pero ingon nga nabuang nga pa ng
Mugasto na dyan ko kwarta. Uy, bako. Hagok kayo mangitag kwarta, ginuot ko. Ihurot na lang ko gastos ng pamilya. Anak na lang. Yahay kayo, no? Kita, nagkabilat-bilat na to. Birthworm. Birthworm sa stage. Basta unsa kalayo, halago, laban lang dahil. Pagkahuman, ang nabay uban na laki nga, hawdra kayo ngayo. Di marat, di biyat taplok-lok kung sa uban, sirot pa ngayo. Way return of investment, dahil. Mana Jubilin, Madam Jubilin, ulahin na ka. Ito ka na sa'yo, mana. Sabi lang, buntag ka mga nilay. Eskwela man ko. Wala kong ina ni Janina, pila day ka. Eskwela ako, Pi. Wala ito kayo paanhe. Nato dyan, papa? Ganun eh. Tapos kita ang live daw, pila nakakuan. 31 minutes and 11 seconds. Dapat. Ano na to dahil? Una, dahil, kailangan ko dahil, gaminyo, kanino mo. Kaya ako siguro ito na. Pero kabalo. Siguro first time pa ni Madam ni Kuan. Pagsulog din na na. Nadala lang yun siya dahil. How siguro mo check ang Ang lalaki. How mo pad mo kuan. Nga, gapo ba siya? Dili siya buki og naong. Ano makadyo ka lang gapuhan. Gapo siya. Unang ako, di ko mo uyab og mga gwapo yung kaayo eh. Ay, mami. Madyo ka. Di, kabalo manggod ka. Dapat kabalo po kasi mo sarili. Kung gwapo na gani kaayo niya, ikaw uyabon ka nga pikit kapag duha day kung usay kung ana tumong ana. Ala. Kagwapang bunimik ka. Malamig kaon, galing na ra. Actually, naman ko sa akong sudan. Brad. Lamian ko sudan ni tata ron dili para tama na siya. Makaingon ko nga ang rate na ko no 8.5/10. Lami ang gulay, makaingon jud ko nga nag-complement ang tanang lasa. Naay choreography, perfect gid ang harmony. Nag-harmonize gid ang mga lamas. Perfect ra ang amount sa lamas nga gibutang ni tata. And ang amount sa salt, wala ka ni kaon og dagat. Perfect siya. Ang gulay, lami ang combination sa gulay ug sa tinapa. Ang iyahang inununa, lami man siya pero murag kulang siya sa mantika gamay kay grabe naman ka luspad. Luspad jud siya. Daghan siya lamas, perfect ra, wala ra gitipid sa lamas kung makita man ninyo na nga. Mura siya og lamas nga isda. Wala lang siya, di ba sa paksiw, lami pa dyan ang paksiw nga na isabaw-sabaw, naughan siya. Murag si tata, naugag yun siya, no? Pero makaingon ko nga, labas yun ang isda, gikan pag yun siya sa pantalan mo, pag ipag-catch. Perfect ra siya. Unya, ang iyahang prutas, okay raman. Ang problema kay ang iyahang kuanday, kanang iyahang rambutan, hilaw pag yun siya. O baka kakuha ang Hilaw siya, day. Hilaw eh. Kaya namunit man kauga ng medyo pula-pula, pero ang uban dyan, grabe na dyan ka. Hilaw eh. Ay, nako. Pangit siya nga klase nga rambutan. Isa yung nag-cut sa isda. Isa rin nag-cut sa isda. Sikat. Catch. Isa rin nag-catch sa fish. Si Tata Rasad. Kami camera po. Sa kakaya. Dapat may magilawan. Ate, narapo, pasusanin na. Hindi ko dahil. Masakit akong tingin. Kung saan naman yung bukong mo na, magsigaw na dahil. Doy, ay ko kukuha na ang buhok ko, marap. Hindi na hiti, amog na ikaw ba?
Mo siya silihig. Healthy pa kaya kayo. Ako makagkuhan, sudlay. Very healthy. Ganun na. Ang ako yung pangako, makay puro pang yulit. Ang lagot ko yung mga upload sa Messenger ba? Yung pag-check mo sa Facebook nila, may mga uyab sa kuan album. Sa inyong mga uyab mo pangayo, dili sa kuha, di ba tamo obligasyon? Ano sa kuha maging mga ayo? Nakahatag na kanila. Wala, di ko mahatag. Yahayagot ninyo, no? Mga bagag, mga nang. Inyong mga uyab ka na, sila may obligasyon sa inyo, ha? Dili ako. Okay lang, tag-uyab ko ninyo, kay hatag ko. Di ba kaya? Kanang yatag, sa chat mo siyang uyab. Hindi. Ito ka. Well, pwede pa favor, mga ayo ko upload. Nga, pag-check na ko sa profile picture, ang uyab kaakbay. Sa inyong uyab mo pangayo! Ano ni apil kung kayat o nagkayat mo? Wala. Huwag ganun, tagi-pa-apil ko ninyo. Sapo po eh. Ban now later. Ang lagot yun ko, suya yun kay ko. Kagabi pa na, well, ludi ko, well, gai ko po, ano, well. Sa inyong mga uyab po pangayo, di magsamok-samok sa lain. Wala man. Kaya, Sapot mo. Tijanin dito. matigalan ko, ay si John Kenneth. Si John Kenneth nga? Dili, uy, ex lang po na. Okay. Dili po na. John, Murag dira padulo kay na may patabang untak ko. John Kennedy Diodora. Ako lang ganing gilong press. Basta lagi na yung mga well unya sad nga kuan na ay na lang din na inyong reply kabalo jud mo. Asa gyud pa dong. Dito gid na kay Gcash. Bahala uray mo. Matingala ko na yung tao mga yun, no? Ay sa kung ano kanina mo kaila. Pwede din, na. Hanggang pa kaya man eh. Kaya, Ano jud day taro na gid. hanggang pa kaya man po ne. Mayuoy, kasi muhakan. Muhakan eh, pero, kanang, mag-message na ko, dili. Okay na kung kaila ta, kanang, kaya ba? Ano ba pag-explain na yun eh? Kaila to dati, kaila mo kung kaila. Pagili ulaw. Kaya di pa kayo pampers ni Moel. Kana pa. Gatas. Ano ako may pakayuan ng pampers? Sa kuha na igawas ang bata? Bago unta nagpaana, nagpalami-lami. Gihuna-huna unta kung say ugma, umugawas ng bataa, kung naaba mo ikagasto o wala. Dili kay mandamay mo glaing tao sa inyong binuhatan. Nga pang gatas. Kamukha mo lang nagpasuloy na panay sa inyong mga mata. Unya karug manggawas na. Daghan nagmadamay. Nagpaapil unta mo katong naghimo mo sa inyong bata. Kana pong kuan, manghirap ko kwarta para pang-start sa negosyo. Nanarado na magi akong duha ka branch gani. Na. May pa inyong negosyo, mag-start na ako, nag-end na. Siya maloy ka, ito na lang din akong pag-asa. Natapos, kuan, siya ba, ibalik na sunod si Mana. Oh, dili in tao. Uy, kaniha ako, ingon sa inyong hado. Dili ta influencer, mga kwartahan. May man ang uban. Kay ilahag yung napahimusla ng ilahang influence. Unya kaming mga yano nga, naningkamot lang pod. Kung naay mo kuha sa mo, ay kami makakwarta. Uy, lisod din taon kaya mo ang kuan. Ang uban nung naka-establish na sila, na sila yung mga brand, yung ani, yung ana. Ang kami yung taon ani, ay lagi brand. Na kuan mo po, na-bankrupt mo po. Yapi. Nung napalit ba kami dito ganina sa inyo, tulo ka buo. Alay ba? Gana na ko yung paano. Yung mukhang istapwa. Ulit na ay siguro kaya ito sa gawas mo nahulot. Ay, lami-lay. Eh, nasari pa ko Kaning tanis pas ko dry. Nagmulmul akong matiis. Tamis kay Day. Mga ipod Day. Ano to? Nasa freezer.
Ingana mo gud na mong kapiday. Ano sa siya? Kasi ko kay ko amo ko dai the repeat dai. Unang suyop, langit agad. Dai. Yes, Day. Mao ni siya ang kape sa mga diabetic person kanang gikapoy na bitaw sa kalibutan. Ah, Pwede na gid kaay. Nanggahi na siya, Day. kahit na. Wala gani logo. Huwag na may logo. Alam mo lang sa Ah. buhit na lang yan. Tapos kaya po magkuhan sa imong ha kanang sendan kay resita, sendan kay ganay tubo. Ano ako may sendan sa reseta? Parpasin ko! Ha? Kaya sendan kay ganay tubo sa liog, mabuwak ng ulo. Na, bot na siya. Daghan dyan kayo may problema guys, sorry pero ay mo gutong uban, katong uban siya, katong mga milyonarya kami kay mo, problema pag inyong tata mo kasi pambayad na mo sa mong monthly ani. Pero anak ba sila na kuan daw. Kana to mga utang ba or kana sakyanan kay kuan daw. Ah. Kana dili lang na barigo non. Oo, mo bitaw na ko ingon si mo ano. Limpi-limpi lang. Ah. Limpi lang po nga nade kay monthly. Ay matingala lang ka ba nga madto na din tagot bangko. Ano sa ng drum. 2 months sa mga wala mo gibayaran drum. Ano ba gud sila lintan lang. Diba ko? Hindi ba ko? Dili ko mag-unta. Kay, hindi ko gusto negative. So, kailangan siya mabaradyan ako na. Wala, pasalamat ko ha. Kay, sa tawag na rin? Mas nidaghan yung blessing no. Baan ako sa imo, dili ka pasagdan ni Lord. Muna simba-simba was muli permitted dahil hindi ka nang naarang may pangayoon dahil. Dahil, simbaw ka na dahil. Awa ko dahil. O, diba? 5 days straight na ko dahil. Gani. Ay, kasi siguro ka na ulay ka undangan. Kapit ramang ko dito. Magawas ko. Okay, mahal sa pagmulig. Dagkot. Nga pagkaugma na po, magawas ko. O, makapit sa pagmulig. Dagkot na po. Ala, good. Ikaw magduol, good. Gisako po Ala, mo ah. day, gitagaan na gikag sakinan day. Di pa ka muduan dito tagaan lang. Ala. Ano ka nang 17 na, kita rin bisaya kitang tulo. Naman. Confident ako. Tres na maghawa. Alaon na. Kaya pagka alas 3, sana ito dito. Tapos sa kanta, kita lang dito o kita lang. Ano yung pasto? Ano ako ba? Ano yung ano? Ay, kapalo. Patuan ka? Hindi siya maito. As in, yung magtuang, layong sa palong day. Last time, mga gani, sulgo, mga gani ano. Nagluan yung mga kuan eh. Hindi ko pagwapa doon. Mapura man siguro. Hindi naman siguro. Hindi naglibog mo siya. Ano, baka yung mga... May siya mga picture, makainom ka, makatao ba niya ubili. Pero ako yung ubang picture, makainom ka, nanda ko. Pili ka tugmay, no? Ha? Pili ka tugmay. Oo, may maabot dahil. Ay, mahimo dahil. Hi! Hi, Sulpicio! Lunia, Salsina! Hi, Quran! Hi, Uncle! Yawa ni mo, oy. Yawa pagka ni. Asan sila po dito dapon? Ay, nagtawag ako alam. Ganina pa doon din. Dito na pa naman ang puyak. Ay, Dan. Ako natataday. Kaya ako pagkaons pala, Dan. Hello, nag-message ko. Sawa ni.
Tawagan para kay Nino na nag-message siya. Madala ka driver sa 17 dahil. Wala, of course. Kailangan kayo. Ilasod ba yan mag-park ito dahil? Nga niya ako na, magdala na ang kuan. Ako na naman si kuan. Napog ka, kung mga driver, imo na lang ipanguha. Ika, magduwa ka driver mo ano, downtown naman. Isa kong dalon si Ba't lang ni mo drive? 7, Dapat Vincent. ako'y commission na lang kung mga driver ba? Dahil di ba sila mo drive, mo park naman sila. Ako may mag-drive. Ako may mag-drive. Nga ako lang, sila na yung maparking. O kailangan yung kanadek ang parking. Laagya mi puhon diri ayaan. Ang kalayo si mong balay ay. Di na pa, yung aircon ganina dahil na pa, doon pre yun, mahal di kayo na. Yes. 3.5. Yeah. Tama ra? Mapaayo? Oo ka lang naghungaw doon, yung gidugang mo, pre yun niya. Ang binakog na aras mga 800. 3.5. Ano eh? Kailan siya si mga? Ah, okay. Naabot na yung si Rigor diha. Rigor! Kasa ka na, Paxil? Rigor. Si Rigor na kuan. Giaway mo ko ganyan. Kasi kawin mo. Ito maestro. Ikaw gano'n. Ha? Ah, bato di ay nag-stay ka dari ka. Wala di mong baby diha. Isa yun. Ha? Isa yun. Hindi ba? Nag-stay ka dari ka. Wala naman kay baby dito. Na napaabot. Suya kay ko doon. Kaisa na ko doon. Ako dyan ko ukis. Salit. Sigurang po ang tip. Ako ganahin ko. Gusto yung pagpahawa. Ayun. Ayun ako siya na 4 days na sabi. 4 days naman po. Ito ba? Kung tayo, may mga 4 days niya. Kasi may muna pag-extend sa. Ikaw. Depende sa mga kuhaan ganahan. Pero di naman dyan ko ganyan. Wag na off naman. Okay. Okay yung pagkadalo ko na bilip. Pagkaisot mo. Katulong pa dyan nahubog mo. Hindi naman napagos. Nagbago din ako, no? At doon, maali ko dali ay mag-walking yung tatag-adlaw. Mani ko dire. Yun eh. Ikaw anhi dito sa kuha kay dito may nindot wakingan. Dalat-dala. Ikaabog diri ah. Mag-walking ta. Para may exercise yung wag, day, daghang nanganguha karon day sa kuanday. Tungod ka ng exercise. Kusog mo ka mukha og karni. Wala pasingot, no? Na para Wala ko'y karni-karni uy. para mamotivate ang duha ba, maski pag wala karni. Ginam ko ang palaya si Roel. Saan mo pugos? Ano na ba? Kulit pencil lang. Gusto ko na ay kulit insulate. Kung di ka kauyong, hindi bye. Gani. Nasa una dahil bisang red, ay bisang Red red flag na, green flag yan po na ako. Bag-uhon dyan ka sa tao no, sa imuhang mga kaagi, bag-uhon dyan ka. Yes. Tataba ko bis. Lagong tataba bis. So, tatadain lagong kalipot. Kasi kalipot. Kutipot siguro. Hindi ko malaking anak. Usahan ko yung sa white kay Nay basher? nag-egaran niya yung bago ko biso. Tinuod na siya? Pinuod siya. Tinuod siya doon. Ya, kaning lago mo kuan, mas tinuod siya. Unsa pa, Marta? Nakailain di ka sa Oo, nakailain. Urang dili kay siya ano, hindi siya maka-hurt.
Sabi. Ikaw mahal pa ka kung i-bash ka. Sa mo ang appearance. Kuan lang. Night time na masakitan ka. No, we should be tao bitan. Dahil abi ko lang kutsara dahil. Kani? Oh. Nainunan? Ako lang tilapan. Hindi naman tayo natin ba't mo dito? Ay! Kagwapo na nasa likod yung mga titataoy. Bako na kung kuan. Manyeka. Wala na si Marta. Di ka tamisan? Di ka tamisan? Tapos ganito mo. Unsay kuan nimo, matambag nimo sa lab. Ikaw wala experiencado ka ng lab. Tambag na ko sa lab. Pwede padala ko mo. Kana mo din siya. Ano man? Hindi ka mahatag sa mga 100%. 60% lang. Yes, 50. Or 50. Ayaw kayo nang ugma ka, ayaw ka. Na! Mabuang ka. Dapat bago mo mag-love sa inyo yung sarili. Bago mo musulod og relasyon, dapat kumpleto sa mudaan. Para dili nang murag na mag-iuban nga murag feeling nila kulang kay sila mo nang ang emptiness nga ma-feel nila ginapangita bitaw nila sa lain. Mo tong ang lain ang mupuno sa kakulangan ginabati nila mo nang pagbulagan sila feeling nila nga alam mo kulang kay ko, di na ko kaya nga mawala siya. Pero pag kumpleto na ka, niya mo sulod kag relasyon, niya ka nang murag freebies na lang siya sa imong sarili nga, okay, sulod siya sa akong kinabuhi. Pag magbulag mo, di, okay ra sa imo ha, kay kumpleto na makadaan. Di man feeling ni mo kulang ka. Mo na guys, ang giingon sa inyo nga, ayaw pangitaa, ang unsay ma-feeling nyo nga kulang sa laing tao. Dapat kumpleto mo daan. Mentally, emotionally. Anak ba? Unang may mga buwan. Okay na lang po ito. Yun ang ubog-bisa. Unay ginaingon dira aron kay nay uban nga di kadawat. Kay murang feeling nila kulang na kay ko. Wala na siya. Di na ako kaya. Muna, day. So, inana dyan na. Pag mata mo, day. So, pag kuan ka, hindi ni masum. Tara, masum. Hindi na mo sa kuan, day. Ako expert, day. Kung kuan, kung buo na jud ka, di na ka mangitag kuan, love sa uban. Oo, anak ba? Love yourself first. Naman na. Hinapo, dagan tawag ko si Jo. Dagan tawag ni mo day oy. Ano dito kung halinon kay ko this past few days. Basta nagbalik na mo gud ang klase. Unang dagan si panawag ba? Eskwela pa og malay. Ang klase ugma. 16. Birthday nimo. Uban ta ugma. City Gate. Ano, oras mo na ka? Alaon na. Kamusta ka? Parang ko. Awa na mo ila ka ugma. Ano pa mo nakakita niya? Sige na siya surprise. Ngayon din ako dito. 19 na ka? So ano kaya? Ano pa ko? Sinado ko ng kulan. Sa barbecue. Tiguang na kong gikan karon. Happy birthday, Lai. Happy birthday sa akong pag-umangkon. Happy birthday. Unsa may wish nimo? Sana nakagraduate ako. Unsa ba day ka na year? Second year. Second year? Karon? Hapit na, 2 years na lang. Ha, second year? 3 years na nandi ay.
virgin. Send help. Ana na lang. Mamaligya na lang tag t-shirt para sa imuhang kuan. Sa imuhang tuition fee. Anong t-shirt? Mag-live ta, oh. Mapalit mo? Oh, guys. Yes, guys. Mamalit sila. Busy kay si Ruel, oh. Dapat bago magkao mo, tindog ka, Day. Day. Tawang bangko, oh. Nisabay siyang lawas, nilalom na. Mura po siyang foam, no? Nami siguro ni-hug si ko ang Ruel. Mga teddy bear na ng hupong. Pero gwapa si Ruel ako, fresh kaayo. Asa to? Iyaan ako, gi-comment sa ibabaw. Liog kong tanaw. Ha? Ako mag-adjust, ma'am? Kita, ma'am, oy. Unsa ni mo ka? Imo na isulti na lang, ma'am. Basig natabunan na, ma'am. Palihog na lang ko, ma'am, be. Ma'am, kung sa may yung kuan, ma'am, ikuan na lang, ma'am. Di na ako magkita. Natabunan na siguro ka, ma'am. Hi, Ma'am Belfoc! Ma'am Irish, unsay mong gikuan, Ma'am Irish? Wala ti ka nakitan, Ma'am Irish. Di na ti ka makitaan. Na, di na siya makita na mong kuan, madam. Kuyawang Ruel, oy. So, manamig kaon. Wala giliog si Ruel lang. About sa laser iyaan, di ba na pa-laser ka worth it ba ang bayad? Ah, yes! Kaayo, pero ako pa itong i-upload. Dahan ako i-upload pa, uy. Mulihok na sa teddy bear. Oh, mulihok ko ni. Namgani siya ko, ano. Milk tea. Ano ang milk tea man? Ano ang milk tea man na coffee man nyo, ha? Kasi mo nag-milk tea. Di na milk tea? Coffee tea? O bitong macchiato mo. Ha? Coffee tea. Ako, kung ano milk tea man na kuan man. Finding neck. Yes, worth it kay. I-upload na ko to ang atuang Palisir Pro, madam. Depende sa kuan mo, madam, mga vial mo ang gamiton. Pero diet lang din siya, madam, no. Ako pati na akong diet, madam. Pero karon nang mukbang ko. Pero kuan ko, siya tawagan na, kuan dyan ko, dam. Fasting ko. Or nikaon ko ganinang ikaw mo ganang buntag. Ikaw mo ganang buntag. Usik ka ako ganang buntag. Tapos nikaw ako ganina, dahil yung gikaon na rambutan karong adlaw. Mao lang na. Hayaan. Hi, Valentine. Karon po kita na ibilbil na invisible liog. Pero, basta saan nyo ka na pa-laser da, ano, kung wala mo diet, wala dapon, di dapon makuan. 2 minutes na lang para magkuan ta. Yaan, main imong dress. Wait, naapo ko mga dress in ani. Naitag 600, gamay lang. Yan, ako'y long dari, murag napay tulo. 600, ay 1 to. Hi, Jess Arizona Fuentes. Maying gabi. Daghan po i-upload karon. Yan ako para wala ko na ang pagkaugma kay nami kuan. Grabe paspasan din ako nagbayad kay ngano daghan na kay binti na sa kuan.
Sakyanan. Sige pa yun. Ha? Wala man. Paspasan ako bayad ba? Basta ang change oil lang ha? Gani. Asa gani? May pangutang yun. Sige ko ano kay madam? Na papers? Kung sa bangko. Sa bangko og Katura. kato lang. Papers sa bangko sa sakyanan. Asa ko mag-payment sa iya ha? Pangutang na siya. Ay, diretsyo na ka sa bangko. Ayaw sa iya. Kung ganito tanang documents sa iya ha, kay ikaw na may nag-assume. Yes po, kailangan mag-diet. Di pwede mag-liser-liser lang ka. Ang tawa ni, balik na kung kano. Ako ang kanat gamay. Ano ko tigil sa ano. Grabe, wag di ko'y kulot adto na time ba. Yaan, si Bininuba pa shoutout ko na diri siya dari. Ami apa, pam ni ko siya daghang putas, oy. Kansi mula ag busog. Oy, nagidala na ko ang tulog ako anya durian, puro kuan. Puro si tawagan ay, puro daot. High blood si Ruel. Gawa man high blood si Ruel. Pwede ko ma-advance og bayad, Ana Ruel. Hindi pwede. Stress naman siya kung galingon. Pero di siya pwede. Pwede, good. Ay, pwede man di ay. Ay, lagi ko na unaan ng imuan lagi. Dapat doon ako sa imuhang adlaw nga monthly. Or, mutahay karon, mutahay na to 21 ang imuhang due date. 22. Pwede ka mabayad og kuan 20 or 90 na nabayad na ka. Unsa? Advance ka ayun. Gusto ko mag-advance para gamay na ko na naon. You're stressing me out. Magkuasa ko sa sanina ka nagpahin mo kung suoton ako sa 17. Asa to, bilmi ka dapan ka? Sayang gyapon ko. Asa? Change ng outfit. Asa dapet sa? Stage. Magsaysay dito na. Magsaysa dito, ana? Asa to na sa Rizal Park? Magbulag ta? Di dapat ta magubantanan? Pakabalo. Tay sundon dyan na to ang mga kuan dry, mga rules and regulation ato sa kuan. Balikan tong rambutan, mahinog tong tanan. Ako to balikan, uy. Mabalikan pamunta na ako. Kabarato na daari mo, palit na lang ko. Tay makaguba dito og karang ligid ila chito. Siguro kung dili mo ulan, mo balik ko. Kung ulan gani, di ko eh. Malumos akong ka dito, makinam. Ang gaday. Pero, huy, kaning, kuan ba, ako ba nang gi-search, no? Kana ganing inununan na, kana ganing makaon na ang bukog. Siguro no, pila ka na kaadlaw nung, ay, pila ka na kaoras giluto nung, pila ka daw initon. Mo din akong buhaton, kani, oh. Kani. Hindi na siya, day. Init-inito na ko ni, timplahan na pagbalik. Yabot tagsabaw. Lutuon in a low heat. Oh. Lagi ito'y naglutuan na, bangus. Ikaw yung puting bukog. Oh. Mga 5 ka oras niya. Luhit lang. Jud. Oh, luhit lang. Ako man, tilawan ito ila, Miss Jess. Lamig kaayo ay. Day, malakaw na ko, day. Kaya mabalik ko baba. Oh, bye. Kaya mapuwa ko sa nina. Dagay mo macchiato, Jai. Para na kayo sapsiyupon ba? Dahil kaayo. Di mo mag-inom, day? Dahil wala namin nag-inom, Dai. Collagen na lang, Dai. Tama yung purong saludan. Pang-aludan. Ay. O, dagang kin salamat sa pagtanaw. Grabe na ako kabusog. Manghipo sa amin kay
Kalibangan na kay ko. Pero para sa mga magplano mag-laser, no? Ayaw kayo, pasarang maparito kita. Dili man pwede no na ang teknolohiya na jud nato na atong saligan, syempre atong i-maintain. Pwede na akong diet, payat na namayat yung maayo. Kay kung dili ko makakuan kay makabayad ko dai. Makabayad. Maraming salamat sa pagtara sa ko ang live. Maayong gabi. Salamat. Manihapon na